Okay, so, hi Madrid Nation! Hi Madrid Philippines! Kami ako na We are the creative team of the Madrid Philippines. So, I'm Zen. I'm Kim. I'm Jerome, and kasama namin yung mga OGs. I'm Mark. So, kami ang Creative Team! So, ngayon, ang ginagamit kasi namin as of now, yung Adobe, Photoshop, and Adobe Illustrator. So, para mas mapabilis yung paggawa namin ng mga poster, paggawa ng mga event banner na yan, meron kaming Canva! So, yung Canva is a user-friendly design tool na magagamit mo sa pag-create mo ng mga posters para sa social media contents. Kasi itong Canva na to, meron na siyang mga templates para doon sa poster na maraming kang pagpipilian na Pwede din siyang i-share with your friends para sabay-sabay kayo mag-edit. Tapos, pwede din siyang gamitin for free kasi may mga objects doon na free lang. Tsaka pwede ka rin mag-upload or mag-download gamit yung sarili mo. user-friendly pala itong Canva na. Tapos yung Canva, makaka-create ka rin ng mga designs doon without any design experience kasi nandun na lahat ng mga template tapos pwedeng i-arrange mo na lang lahat. Ang additional pa pala is pwede mo siyang download sa phone and sa phone ka gumawa and mag-edit. Try natin mag-create ng Design. sa Canva. Watch this. Watch this. So, try natin gumawa ng design. Pero before yan, explore muna natin yung Canva. So, yung gagamitin natin today, yung Canva 1.0. Kasi meron ng Canva 2.0. Pero sa amin kasi, mas maganda gamitin yung 2.0. Yung 1.0 kasi mas organized siya. So, before mag-start, pwede tayong mamili ng design. Ano ba yung gagawin natin? Social media, documents. Pwede rin kayo dito gumawa ng resume. For example, gawa tayo ng resume. So, click lang natin yung resume. Then, lalabas na yan. Ayan na siya. So, dito sa resume, yan, makikita nyo, marami ng templates sa may side. Pipili na lang kayo dyan. Pipili na lang kayo dyan ng mga template. For example, gamitin natin na medyo professional na content. Okay. So, for example, ito, click lang natin. Okay. Tapos, diba? Diyan na lahat. Pwede lang natin palitan yung name, contact details, mga experience, relation, yes, mga information. So, ready. So, pag ipipilit na natin yan, i-download lang natin. Click mo lang yung download. Tapos sa download, makikita mo kung anong klaseng file type na gusto mo. Pwedeng PNG, JPEG, PDF standard, PDF print. Tapos, pero kung gusto mo magandang quality, ang gamitin mo yung sa o kaya PDF or resume. Tapos, ready to print na siya. Free lang to, wala kang babayaran. Tapos kung talagang sobrang creative mo na, pwede kang mag-create ng sarili mong design. Punta ka lang dito sa elements, tapos hanap ka lang ng mga shade dyan. Drag mo lang yung mga shade, drag mo lang yung mga line. Tapos meron kang makikita dito sa gilid na mga text. Drag ka lang ng text. Pwede ka rin mag-change ng color, ng font, ng spacing, tapos i-adjust mo yung letter spacing, yung height nila, tapos yung mga font. Tapos dun sa elements na pwede palitan yung mga shade ng color, may mga color din dyan. Bawasan mo yung transparency. Tapos, pwede ka rin mag-download ng sarili mong picture na gagamitin. So, yun lang. Drop lang din. Yes, drag and drop lang. So, explore nyo lang itong Canva dahil marami pa kayong makikita dito.
nandyan yung mga templates. Lagay nyo lang yung mga picture nyo dyan. Palitan nyo lang yung mga nakasulat dyan. So, ready to post na kayo. So, yun lang. And, Yun lang. We hope na nakatulong itong introduction ng Canva namin para sa inyo sa paggawa ng para sa mga students kagaya nila. So, hope you enjoy. Hope you enjoy. Hope you enjoy. Sorry guys, ganito kami ka-creative. Sobrang creative namin, hindi namin alam mga aming sasabihin. So, tatapusin na namin ang review namin nito. So, See you again on next Tuesday. Bye! Cut! Cut.